Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pinsan ni JR, father side. Naitago na lang natin sa pangalang Alfie. Taong 2004, Bayuyan, Capiz. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aaral ng kolehiyo si Alfie sa bayan ng Rojas. At madalas ay sa boarding house niya siya nananatili. Lingguhan lang kung umuwi sa kanila sa Bayuyan. At sa tuwing uuwi siya, ang maisa naman nila ang kanyang ina at tupag. Mahigit 1 ektarya ang maisa nila at ang uri ng mais na nakatanim dito ay yung sweet corn. Mahal kasi ang bentahan ng mais na yon, kaya yon ang pangunahing itinatanim nila. At bukod sa mahal ay napakasarap pa nito. Dahilan kung bakit napakarami ang mga nagnanakaw nito. Kaya naman kailangan nilang magbayad ng tao upang maglibot gabi-gabi. Lalo na pagdating ng panahong pamumunga ng mga mais. Isa nga sa mga inupahan nila ay si Dodoy. Medyo may kalayuan kasi ang bahay nila Alfie sa kanilang maisan. Mga 2 kilometro ang lalakarin mo tapos paakyat pa ng burol. Wala ring ibang bahay ang nakatayo sa paligid, maliban sa kubong tinutulugan ni Dodoy. Konting description lang tungkol kay Dodoy. Tahimik na tao ito at siya yung tipong kung hindi mo kakausapin ay hindi rin kikibo. Madalas lang din itong mag-isa. Sa katunayan, bababa lang ito mula sa taniman nila Alfie kung kukuha ng kanyang bigas at bibili ng kanyang sigarilyo. Ngunit, may isang pangyayari na talagang nakapagpabago sa ugali nitong si Dodoy. Isang Sabado ng gabi, tiyempong nandoon si Alfie. Tumatakbong paparating itong si Dodoy. Humahangos pa itong kumakatok sa pintuan ng bahay nila Alfie. Agad namang pinagbuksan ng nanay ni Alfie si Dodoy. Agad nila itong pinapasok at nakitang namumutla ang binata. Tinanong ni Alfie si Dodoy kung ano ang nangyari at bakit humahangos ito at namumutla. Ngunit, isang kataga lamang ang lumabas sa bibig ni Dodoy. Bagat! Nagtinginan ang mag-ina dahil sa sinabi ni Dodoy. Pinainom ito ng tubig ng nanay ni Alfie upang mahimasmasan. At nang makabawi na ito, ay pinakwento ni Alfie kung ano ang nangyari. At ayon kay Dodoy, ay meron siyang nakasalubong na malaking aso sa daan habang pababa siya mula sa maisan. At ayon pa sa binata, nakipagbuno siya dito. Ipinakita pa niya ang kanyang likod na may mga kalmot at ang kanang braso niya na may mga pasa. Pero hindi naniniwala si Alfie sa sinabi ni Dodoy. Dahil nang lapitan niya si Dodoy, amoy alak ito. At sinabing baka guni-guni niya lang ang lahat. Pinayuhan niya ang binata na magpahinga na para mawala ang kalasingan. Kinabukasan, umakyat si Alfie sa taniman nila ng mais. Tiyempong andoon yung isa nilang katiwala, si Archie. Pinsang buo yun ni Dodoy. Siya naman yung nag-aalaga ng mga kalabaw at iba pang mga hayop ni na Alfie. Hinanap ni Alfie si Dodoy dito ngunit hindi rin alam ni Archie kung nasaan ang pinsan niya. Matapos ang gabing yon, halos 3 araw na hindi nagpakita itong si Dodoy. Nagulat na lamang sila Alfie nang tawagan siya ng nanay niya na natagpuang patay si Dodoy sa gitna ng maisan. Wasak ang lalamunan at wala ng mga laman loob na para bang nilapa siya ng isang mabangis na hayop. Dahil sa pangyayari,
Dali-daling umuwi si Alfie sa bayuyan at pumunta sa bahay ni Dodoy. Nakita niyang nakaburol na ito sa sala nila. Agad niyang kinausap ang mga magulang nito. At ayon sa kanila, ang huling gabing umuwi si Dodoy ay yung gabi matapos ang pagpunta niya sa bahay nila Alfie. At matapos nun, hindi na nila ito nakita. At ang nakakita sa bangkay ay ang pinsan nitong si Archie. Wala naman itong mga kaaway sa lugar nila. Dahil nga sa halos hindi naman yung nagsasalita kung hindi tatanungin. Nilapitan ni Alfie ang tatay ni Dodoy upang matanong kung ano ang huling ginawa ni Dodoy bago siya namatay. Sinabi naman ito na nanghuli daw sila ng palaka kasama ang iba pa niyang mga pinsan at kapatid. Agad namang pinuntahan nila Alfie ang mga pinsan ni Dodoy upang mangusisa. Ngunit ayon sa mga ito, ay maayos naman si Dodoy nung maghiwa-hiwalay sila. Nagulat na nga lang ang mga ito nang malaman nilang natagpuan ng patay si Dodoy. Walang nakakaalam ng totoong nangyari sa binata dahil wala namang masyadong nagagawi sa maisa nila Alfie. At habang nakaburol si Dodoy, ay may napabalita na namang isa nilang kababayan ang inatake din ng aswang malapit naman sa ilog. Ilang metro lang yon mula sa maisan nila Alfie. Wala namang makapagpatunay na aswang nga ang may kagagawan maliban sa taong inatake nito na noon ay walang malay at nasa ospital. Sunod-sunod na din ang mga napapabalitang may nakakakita ng isang malaking baboy na pagala-gala kung gabi. Minsan ay nakikita nila ito sa daan o kaya naman sa gitna ng kalsada. Hindi naman gaanong binibigyan ng pansin ng mga opisyal ng barangay ang ganoong usapin dahil sa mga mabundok na bahagi ng probinsya. Ang mga baboy nila ay hindi nakalagay sa kulungan. Hinahayaan lang nilang gumala ang mga ito. Hanggang isang Sabado ng gabi, naimbitahan si Alfie sa isang binyagan at syempre, hindi maiiwasan ang inuman. Kaya umuwing lasing itong si Alfie. Malayo-layo rin ang lalakarin niya mula sa binyagan at mga taniman pa ng tubo ang dadaanan niya. Nang nasa kalagitnaan na siya ng paglalakad, ay may kung anong nilalang ang humarang sa kanya. Maliwanag ang buwanong gabing yon, kaya naaaninag niya ang nasa harapan niya. At nakita niyang isa itong babae dahil mahaba ang buhok nito na nagtatayuan. Animoy nakatuwad ito na ang ulo ay nasa pagitan ng kanyang dalawang paa. Laking gulat ni Alfie nang bigla itong tumalon papunta sa kanya. Kaya dali-dali siyang tumakbo pabalik sa direksyong pinagmulan niya. At nang makarating siya sa bahay ng kaibigan niya, agad siyang naghanap ng itak. At ang nahanap niya ay pangtabas na pinanggagapas ng tubo at mais. Dali-dali niya itong kinuha at tumakbo pabalik sa kalsada. Agad naman siyang sinundan ng mga kaibigan niya na noon ay susuray-suray pa. Ang akala nila ay may kaaway itong si Alfie na nakasalubong sa daan. Pre, sino bang kaaway mo? Wika ng isa niyang kaibigang lasing. Hindi sino, kundi ano? Tugon ni Alfie. At nung mga oras na yon, ay nawala ang kalasingan ni Alfie. Sinuyod nila ang buong paligid sa paghahanap sa nilalang na humarang sa kanya. At habang naghahanap, ay narinig nila ang sigaw ng isa pa nilang kasama. Dito! Nandito siya! At ang sunod na narinig nila ay isang nakakatakot na sigaw mula sa isa sa mga kasama nila.
Agad nila itong pinuntahan ngunit huli na. Dahil natagpuan na lamang nila itong duguan at naghihingalo. At ang huling mga katagang sinambit ng kaibigan ni Alfie ay, "Bagat." Matapos niya itong sabihin, ay agad din naman itong binawian ng buhay. "Nay, ako dapat yung namatay kagabi." Wika ni Alfie sa nanay niya. Dumating na din sa lugar ang mga pulis at agad nilang sinalaysay ang mga nangyari. Siyempre, hindi sila paniniwalaan ng kapulisan. At ang masama pa ay, napagbintangan pa sila ng pamilya ng kaibigan niya na sila ang may kagagawan. Dahilan para makulong ang ilan sa mga kaibigan ni Alfie. Nagawa lamang niyang makalaya dahil sa nakapagpiyansa ang kanyang ina. Makalipas ang ilang buwan, bakasyon na noon at nasa bayuyan na si Alfie. Gapasan na din ng mga mais nila sa bukid at dahil sa sobrang lawak ng kanilang maisan, napakarami ang nakidalo sa paggapas. Ilan dito ay mga kamag-anak nila at ang ilan naman ay mga dayo mula sa kabilang barangay. Ang ilan dito ay hindi talaga kilala ni Alfie. Nang may nakita siyang isang babae na hindi pamilyar sa kanya, kaagad niya itong nilapitan upang tulungan. Dahil sa nahihirapan itong bumuhat ng kanyang ginapas na mais. "Ako na po dyan, Lola. Tulungan ko na po kayo." Wika ni Alfie, sabay kuha sa matanda ng mga ginapas na puno ng mais. Salamat to, ha? Napakaswerte mo nung gabing yon at nakatakbo ka. Wika ng matanda. Nanlamig si Alfie sa narinig niya ngunit nagpatuloy lamang siya sa paglalakad papunta sa pinagtutumpukan ng mga mais. Nang lingunin niya ang matanda, ay nakita niyang naglalakad na ito papalayo sa pinaggagapasan. Hindi maiwasang magtanong ni Alfie sa mga nakatatandang gumagapas kung sino ba ang babaeng yon. At laking gulat na lamang niya nang malaman niya yung tungkol sa matanda. Ang pangalan pala nito ay Saleng at usap-usapan sa kabilang barangay na ito ay isang aswang. Wala pa namang nakapagpatunay ngunit talagang matunog daw ang pangalan nito sa kanilang barangay at may nakakita pa daw dito minsan na naglalakad ng hating gabi at may pasang-pasang isang sako. Nang sinubukan nilang harangin ng matanda, ay ibinaba nito ang dala at agad na kumaripas ng takbo. Naiwan ang bitbit nitong sako. At nang buksan nila ito upang tingnan, nakita nila na ang laman ng sako ay isang walang malay na bata. Dahil sa mga narinig ni Alfie, ay nakumbinsi siyang ito nga ang babaeng humarang sa kanya nung gabing naglalakad siya pauwi galing sa isang handaan. Pagkauwi niya sa bahay, kaagad niyang sinabihan ang kanyang nakatatandang kapatid tungkol sa mga nalaman niya. At sinabi niya ding hahanapin niya ang matandang yon at sisiguruhing mapapatay niya ito bilang gante para sa kanyang kaibigan at sa kanyang katiwalang si Dodoy. Nagulat naman ang kanyang kapatid at pinigilan nito si Alfie sa kanyang binabalak na gawin. Dahil kung sakaling aswang nga ang matandang si Saleng, ay ano naman ang magiging laban ni Alfie? Napag-isip-isip din ni Alfie na tama ang kanyang kapatid. Kaya sa halip na ituloy ang kanyang binabalak, ay minabuti niyang maghanap ng isang taong maaaring makatulong sa kanila sa pagpuksa ng sinasabing aswang na walang habas na nananalanta sa kanilang barangay. Hanggang sa maituro siya ng isang kabarangay sa isang tao na ayon sa kanya
ay isa itong dating militar at kilala din itong isang antingero. Pagdating ni Alfie sa bahay ng lalaki, agad siya nitong pinatuloy at nalaman niya na ang taong yun pala ay isa ding manggagamot. Dahil nung mga oras na yon ay napakaraming tao ang naghihintay sa labas ng bahay nito. At kagaya ng iba, ay pumila din si Alfie. Inabot siya ng isang gabi sa paghihintay na maasikaso siya ng taong yon. Oh, to. Talagang ang tiyaga mong maghintay ah. Mahalaga siguro ang pakay mo sa akin. Bati ng manggagamot sa kanya na tinatayang nasa edad 50 pa lamang. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa, Manong. Ang barangay po kasi namin, kasalukuyang ginagambala ng isang aswang eh. May pinaghihinalaan na po ko at ang taong ito ay minsan nang napatunayan ng mga kabarangay niya. Kaya hihingi po sana ako ng tulong sa inyo para mahuli ang aswang na ito. Pagpapaliwanag ni Alfie. Pinaghihinalaan? Kung ganun, sino tong taong ito? Tanong ng manggagamot. Si Saleng na taga Badyangon. Wika ni Alfie. Natigilan ang lalaki sa sinabi ni Alfie at agad niya itong nilingon. Si Saleng? Nako, buhay pa pala ang impaktang yan. Nasaan siya ngayon? Tanong nito. At sinalaysay ni Alfie ang kinaroroonan ni Saleng. Matapos marinig ng manggagamot ang mga sinabi ni Alfie, kaagad naman itong nagkwento ng tungkol sa karanasan niya sa babaeng yon. Minsan na niyang nakalaban ang aswang na yon at ang buong akala niya ay napaslang na niya ito. Ito din kasi ang dahilan ng pagkamatay ng kanyang asawa at anak. Dinukot ni Saleng ang sanggol sa sinapupunan ng asawa ng manggagamot. Pero nahuli niya yung aswang at nasugatan ng malala. Simula noon hindi na nagpakita sa barangay nila si Saleng. Lumipat na pala ito sa Badyangon. Gabi na, iho. At delikado ang daan sa ganitong oras. Dumito ka na lang muna at ipagpabukas mo na lamang ang pag-uwi mo. Ako nga pala si Arsenio. Pwede mo akong tawaging Manong Arsing. Wika ng manggagamot. Kinabukasan nang papaalis na si Alfie, ay binigyan siya ng manggagamot ng isang botelya na naglalaman ng langis at mga ugat ng puno. Ayon sa lalaki, mabisang pang-detect daw ng aswang ang langis na nasa loob ng botelya dahil kapag malapit na ang aswang, ay kukulo ang laman nitong langis. Agad na umuwi si Alfie sa kanila at naghanda. Dahil ayon sa manggagamot, pupunta ito sa kanilang bahay pagsapit ng gabi. At inihanda niya ang mga bagay na ipinahahanda ng manggagamot, kagaya ng mga dahon ng badyang na pula, mga tangkay ng makabuhay, at mga bagakay na ginagawang mga sibat. Pagsapit ng gabi, ay agad na nag-abang si Alfie sa labas ng kanilang bahay at nagpakita nga ang manggagamot. Kargado ito ng isang rifle, isang itak at isang sibat na ang dulo ay yari sa tanso. Handa ka na bang mangaso, binata? Tanong nito kay Alfie na hindi naman nagdalawang isip na sumagot. Oo, Manong, handa na ako. Tugon nito sa manggagamot. At habang naglalakad ay binili na ng manggagamot si Alfie ng mga bagay na dapat niyang gawin kagaya ng huwag gagawa ng kahit na anong ingay at lalong huwag magpapakita ng takot kung sakali mang makaharap nila ang aswang. At nang marating nila ang barangay Badyangon, kaagad na nilang tinungo ang bahay ng matandang si Saleng na nag-iisang bahay yon sa gawing tuktok ng burol. At laking gulat ni Alfie dahil tanaw mula sa burol na yon ang kanilang maisan.
Ngunit hindi nito nakita ang bahay mula doon. Gawa ng bahagya itong natatakpan ng mga puno sa paligid ng bahay. At habang papasok sila sa bakuran ng bahay, ay nakita ni Alfie na may isang aso na nakatali sa tabi ng bahay. Itinuro niya ito sa manggagamot at agad naman itong nag-usal ng dasal. Inihip niya ang dasal kay Alfie at sa kanyang sarili. Pagkatapos ay tumuloy na sila sa paglalakad papasok. Laking gulat ni Alfie dahil hindi man lang tumahol ang aso na tila ba wala itong nakikitang paparating. Tiningnan nila ang bahay at nakita nilang bukas ang bintana nito at may nakasinding gasera sa loob ng bahay. Nang silipin ito ni Alfie, halos maduwal siya sa kanyang nasaksihan. Bukod pa dito ang nakakasulasok na amoy mula sa kung anong binubutingting ng matanda na nakapatong pa sa lamesa. Huwag kang maingay. Maririnig tayo. Wika ni Manong Arsing. At nang silipin niya ulit ang loob ng bahay, ay laking gulat niya dahil wala na doon ang matanda at naiwan ang isang patay na katawan ng lalaki na nakapatong sa lamesa. Wakwak ang sikmura nito at nagkalat sa paligid ang mga laman loob. Halos masuka si Alfie sa tanawing yon. At akmang tatakbo na sana siya, ay bigla siyang hinila ni Manong Arsing upang sumandal sa dingding ng bahay. At habang nakikiramdam ang dalawa, ay bigla na lang silang nakarinig ng isang kakaibang tunog. Parang kuto-kuto-kuto. Ganon eh. Put na! Alfie! Kuto-kuto ang matandang to! Wika ni Manong Arsing. Konting description lang sa mga kuto-kuto. Ang mga kuto-kuto ay isang uri ng pangkaraniwang aswang na may kakayahang magbagong anyo mula sa baboy, aso, maliit na kalabaw, at minsan ay malalaking manok. Nakakaya din itong gayahin ang tunog ng isang naglilimlim na inahing manok. At kapag narinig mo na ang tunog na ito, ay tiyak na dadagitin ka nito dahil may kakayahang lumipad ang mga kuto-kuto. Ipinahanda ng manggagamot ang mga sibat na bagakay kay Alfie. Naglabas ito ng telang pula na may dasal at itinali sa dulo ng sibat. Matapos yan ay nag-usal din siya ng dasal at iniihip ito sa magazine at dulo ng kanyang baril. Binunot niya ang kanyang itak. Nag-usal siya ng dasal at kaagad na itinarak ang dulo nito sa lupa. Gumuhit siya ng krus. Dinampot ang mga lupa sa dulo ng itak at sinubo ito. Iniabot niya din ang itak kay Alfie. Heto, gamitin mo kung sakaling magpang-abot kayo. Huwag kang mag-aatubiling itarak ito sa kanya. Wika ng manggagamot. Agad na tumayo si Alfie. Akmang lalabas na ito sa bakuran nang bigla na lang may kung anong bumulusok mula sa itaas ng isang puno. To! Yuko! Put! Kang aswang ka! Pagkasabi ng manggagamot ng mga katagang yon, ay agad niyang binato ng sibat na gawa sa bagakay ang aswang. Sa kasamaang palad ay hindi ito tumama. Manong! Umalis na tayo dito! Takot na wika ni Alfie sa manggagamot. Hindi. Dahil kapag lumabas tayo sa bakuran niya, tayo magiging hapunan ng impaktang to! Tugon ni Manong Arsing. At dagdag pa nito, hinding-hindi nila mahuhuli ang aswang kung sakaling umalis sila sa dome nito. At biglang naalala ni Alfie ang mga sinabi ng kanyang kaibigang pinatay ng aswang. Iganti mo ako, pare. Yun ang katagang binitawan ng kanyang kaibigan bago ito tuluyang malagutan ng hininga. Dali-daling inagaw ni Alfie ang sibat kay Mang Arsing at inilantad niya ang kanyang sarili.
At nang papunta na ang aswang sa kanya, ay agad naman niya itong sinibat at bumaon ang sibat sa mismong dibdib ng aswang. Nahulog ito sa lupa, kaya dali-daling naglabas ng buntot ng pagi si Mang Arsing at walang tigil na hinagupit ang aswang. Tikman mo ang parusa sa lahat ng mga ginawa mong kasalanan! Tanggapin mo ang parusa ng langit sa mga kampo ng demonyong tulad mo! Galit na wika ni Mang Arsing. Kinuha niya ang kanyang sibat na gawa sa tanso at itinarak ito sa katawan ng aswang. Naghihiyaw ito sa sakit na tila ba napapaso ng bagay na itinarak sa kanya. At kinasa niya ang kanyang baril at paulit-ulit na ipinutok ito sa ulo ng aswang. Laking gulat ni Alfie dahil kahit wasak na ang ulo nito, ay nagagawa pa din itong kumilos. To, tagpasin mo ang ulo niyan para matuluyan na. Utos ng manggagamot. Ginawa naman ni Alfie ang sinabi nito. Kaagad nitong tinagpas ang ulo ng aswang. At matapos yon ay binuhusan ng langis ni Mang Arsing ang katawan nito at inusala ng dasal. Laking gulat ni Alfie nang biglang sumabog ang ulo ng aswang at nagliyab ang katawan nito. Mag-uumaga na nang bumaba sila mula sa burol na yon. Sinunog na din nila ang bahay ng aswang upang kung anumang gamit ang naiwan doon ay hindi na magagamit at mapapakinabangan ng may mga masamang tangka. Maliban kasi sa kilalang aswang talaga ang matanda, ay napag-alaman nila na ito ay isa ding mangkukulam. Base sa mga kasangkapang nasa loob ng bahay. At kumalat sa buong barangay ang ginawang pagpatay ni Alfie at Manong Arsing sa aswang na si Saleng. Simula noon ay wala nang napabalitang mga pagkamatay o pagkawala sa babuyan. At nakilala din si Alfie bilang isang bayani sa kanyang ginawa. Bagaman may mga masasamang nasasabi sa kanya, ay hindi na lamang niya ito pinapansin. Sa kasalukuyang panahon, ay isa ng kagawad sa bayuyan si Alfie at talagang nirerespeto ng kanyang mga kabarangay. Ngunit sa kabila ng kanyang katayuan ngayon, ay hindi niya pa rin makakalimutan ang isang matinding karanasan nung minsan niyang makaengkwentro ang isang lahi ng aswang na kung tawagin ay Kuto. Okay, shout out muna tayo para sa mga random subscribers natin. Nandyan sina Mark Williams Brown, Jean Bautista, Irene Galardo, Marilyn De La Cruz, Albert Anonas, Will Travs Vlog, Andy Boy CM, Suking Suki, Crispin Aba 11, Nika Nasataya, GK Santos, Christine Tolentino, Shelbert Monteroso, Oliver Saguisa, Elenita Larieta, Crizel, at kay Eileen Doreteo. Guys, kung napapansin nyo, may mga ibang pangalan na nakailang ulit na sa ilang kwento natin. Sila lang kasi yung nagko-comment sa pinned comment. So, sila lang din yung babasahin ko. Para lang maging fair tayo sa kanila. Kasi yun yung deal natin eh. Kung sino magko-comment sa pinned comment ko, sila yung may shoutout. Kaya yung mga lagi ko nababanggit, pasensya na kayo ha. Kasi sila yung nakikita ko eh. Para dun sa mga hindi ko nababanggit. Sorry. Ang masasabi ko lang sa kwento, ngayon ko lang narinig yung kuto-kuto. May ganun pala, no? Kala ko kasi pag sinabing aswang, kaya na nitong mag-iba-iba ng anyo eh. Pero may certain lahi pala. Hindi lang pala basta pag sinabing aswang, kaya na agad mag-transform ng kung ano-ano o di kaya yung makalipad. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.